Magandang gabi sa ating lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode. At yung gagawin natin ngayon, spearfishing pa rin pero night dive o night spearfishing yung gagawin natin. Matagal-tagal na akong hindi nakapag-upload mga kaspero ng ating pamana sa gabi gawa na wala na tayong gamit na magandang flashlight. Kaya ngayon, itatry ulit natin at yung gagamitin nating camera, itong Hero 9 mga kaspero. So, dahil nga wala na tayong flashlight na magagamit na maganda tulad ng dati kasi malawak yung ilaw nun, talagang clear na clear. Ngayon, yung gagamitin ko is yung pointed yung ilaw. So, makikita nyo sa video na medyo may madilim sa part. Pero ayusin natin at gawa natin ng paraan mga kaspero. Kaya tara, samahan nyo kami. Unang sisid natin mga kaspero, mababaw lang ito yung spot at napaka-clear ng tubig dito sa Carmen Bank. Kaya may nakita akong bahura na malaki. Kaya sinilip ko ito, baka merong nagtatago na sirena. Ay, paru-paro G pala mga kaspero. Maliit, hindi pa pwedeng pang ulam, kaya hayaan na lang natin. Maghanap na lang tayo sa ibang spot. Pagkailaw ko mga kaspero ko, akala ko giant na. Giant stingray pala. At sobrang laki nito, nasa 60 kilos siguro yan mga kaspero. Ngunit hindi naman yan yung target natin at isda naman yung titirahin natin. At sa time na to wala pa tayong nakita kaya hanap pa tayo. At tamang-tama, dahil nasa taas pa lang, nag-ilaw na ako. At nakita ko kaagad itong malaking gabhay or slick unicorn mga kaspero. Marami talaga dito sa spot na to kaya pagkailaw ko, ito agad yung nagpakita. Kaya tinira ko na sa pool mga kaspero. Unang isda natin, slick unicorn. Sarap nito pang ihaw. Siyempre, pang benta na rin. Ang next na nakita ko dito sa bato mga kaspero, isang uri ng eel, kung tawagin dito sa amin, ubod. Isa sa napakasarap na eel dahil bihira lang yung tinik nito at saka mataba mga kaspero. Sarap itong adobo sa gata. Ayan medyo maamo kaya tinira ko na sa ulo para walang kawala. At nung tinira natin, sapol na sapol. Pangalawang huli natin ngayong gabi, sana madagdagan pa at makarami tayo. At ito, kanina ko pa hinahanap yung lugar dahil merong spot dito na napakaraming slick unicorn na malalaki tulad nito. Grabe, sobrang laki nito mga kaspero. Halos umabot ng 2 kilot kalahati. Ayan, tinira agad natin sa ulo ngunit hindi napuruhan. Malakas pa naman itong isda na ito. Kaya sa mga night divers natin dyan, mag-iingat tayo dahil yung mga tali natin sumasabit sa atin, lalo na pag malalim yung dinadive. Kaya
unahin natin yung safety natin mga kaspero. Napakaswerte natin dahil nagpakita sa atin itong Big Eye Sea Bream. Kaya hinabol ko na at tinira sa pool mga kaspero. Tinamaan sa batok, matagos doon sa may hasang kaya walang kawala. Dahil hindi ako umalis dito sa spot kung saan maraming slick unicorn. Eto na naman yung giant na nagpakita. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin sa ulo. At ayun, stone shot. Panalo, nakadalawa na tayong malaki. So, 2 piraso pa lang, paldo na. Dahil mahigit 5 kilos na itong 2 piraso mga kaspero. So, sobrang laki nito. Napakasarap talagang ihawin. At buti na lang, pagkailaw ko, nakita ko itong isang malaki ulit. Papasok na sana sa bato. Ngunit nung tinira natin, sa pool na naman. Sa ulo yung punteriya ko, ngunit napataas ng konti. Kaya ayun, napalaban na naman tayo. Yung spot na dinadayban natin halos 17 meters. Ayan, oh, grabe. Malalaki talaga itong mga slick unicorn. Kaya paldo pag nakarami ka talaga nito. Dahil marami din na bumibili ng isdang ito mga kaspero. At pagkailaw ko, meron akong nakita na isang espesyal na isda. Bihira lang itong mapana sa gabi. Dahil itong isda na ito ay karamihan nahuhuli sa kawil. At ang tawag dito ay isang uri rin ng snapper or ruby snapper kung tawagin. Kaya ayun, medyo mailap, hinabol ng hinabol ko. At buti na lang nung tinira ko sa pool na spine shot natin. Kaya hindi na nakapalag mga kaspero. Pagsisid ko ulit, may nagpakita na isang mahaba at ito, tinira natin. Sa pool ang tubig mga kaspero. Hindi natin tinamaan. Tinamaan naman, pero please, sayang. Mahaba na sana yon at malaki. Ngunit hindi para sa atin yon. Kaya hinayaan lang at maghanap tayo ng ibang target na titirahin natin. Tamang-tama, pagkailaw ko meron akong nakitang isang dalagang bukid. Isang malaking dalagang bukid mga kaspero. Ayan ang taba at nung tinira natin sa pool. Ngunit napababa sa tiyan yung pagkatama natin. Kaya ayun, dinahandahan ko lang na hilahin pataas na hindi lang siya makawala mga kaspero. Buti na lang hindi naman nakawala at nakuha natin ito. Dahil marami nang nagpapakita na isda, kaya sunod-sunod na rin yung sisid natin. Bumalik ako dito sa medyo mababaw at ito yung nagpakita, isang slick unicorn ulit. Kaya headshot sa pool na sa pool mga kaspero. Talagang walang kawala dahil nautak yung pagkatira. Tamang-tama dahil pagbaba ko dito, 2 piraso, isang slick unicorn at isang
surgeon fish. Pero itong surgeon fish na to napaka-special at saka masarap sa bawan. Kaya ito na yung pinili ko. Kung unli load sana, pwede pa nating tirahin yung isa. Pero hindi. Isang load lang tayo. Kaya ayan, focus na lang tayo sa isa. At sa safety natin mga kaspero. Pagka-secured ko ng surgeon fish, bumaba ulit ako at nakita ko etong kasamahan na slick unicorn. Kaya tinira ko na sa pool. Tusok, pati bato mga kaspero. Dagdag sa huli. Nakapaldo na tayo ngayong gabi. Sunod-sunod yung mga nahuli natin. Kaya ayos. Merong nagpapahabol mga kaspero. Ayun. 2 piraso na surgeon fish pa rin. Good size na rin to. Halos kalahating kilo na isang piraso. Kaya sinundan ko na ito. At tinira mga kaspero. Binigyan ko talaga ng pagkakataon na maiming natin ng maayos. Kaya ayun. Kitik mga kaspero. Headshot. Patay agad. Walang kawala. Pagkaila ko, meron akong nakita na double line mackerel or lampano kung tawagin sa amin. At lumapit pa. Ngunit bumangga ito sa katawan ko at lumayo. Pero napakaamo at ayan lumapit ulit. Kaya titirahin na natin. Bang sapol mga kaspero. Sarap din itong pangbislad. At iprito mga kaspero. Tamang-tama, pag ilaw ulit ay ano, nakabungad na yung surgeon fish na malaki. At napakaamo pa, kaya tinira ko na mga kaspero. Sapol na sapol, gitik ulit. Ito na naman yung mahaba mga kaspero. Tinira ko sa ulit yung tubig. Talagang malas tayo sa isdang ito. Hindi na tinatamaan. Kaya bawi na lang ulit tayo dito sa double line mackerel. Medyo maamo itong isda na ito. Kaya tinira ko na. Sa pool. Napakaganda ng pagkatama. Gitnang gitna. Kaya wala na namang kawala itong isdang ito. Ayos. Pagkailaw ko dito sa malaking bato, nakita ko itong surgeon fish na pumasok mga kaspero. Ayan oh, talagang tinatimingan ko na tirahin sa ulo. Ngunit ayun, tumaas ng kaunti at nung tinira natin, sapol ang bato. Hindi man lang tinamaan mga kaspero, sayang. Pero nung pagkailaw ko sa taas, meron pang kasamahan kaya dali-dali akong umahon para i-reload yung pana at balikan itong malaking surgeon fish na nakatago sa itaas mga kaspero. Ayun oh. Ngunit pagbalik ko sa bato, iba yung nakita ko. Isang espesyal na big eye sea bream. Kaya ayun, tinira ko na. Sapul ulit mga kaspero. At ito na yung surgeon fish na nakatago sa bato mga kaspero. Binalikan ko na at tinira.
Dahil medyo nakatalikod, kailangan timingan ulit natin. At nung tinira natin, sa pool naman mga kaspero, dagdag sa mga huli natin. Eto pa, isang surgeon fish ulit. Medyo special kasi itong mga isdang itong mga kaspero dahil yung per kilo ng isda dito sa amin sa Boracay ay 280 to 260 mga kaspero. Depende sa ating mga suki. Yung huli namin mga kaspero. Yan, meron mga pula-pula-po. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, Kunti na lang bago magkalahati. handa na. Napuno lang to, ayos na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Alright mga kaspero. At hanggang doon lang yung ating night spear fishing episode. Pero huwag kayong mag-alala, susundan natin yan balang araw. Mag-night spear fishing ulit tayo at maghanap tayo ng magandang flashlight. At eto, alam kong may mga katanungan na hindi pa natin nasasagot. Dahil merong nagsasabi, ano daw ang pinagkaiba sa pamamana sa gabi at araw. So, nakikita nyo naman, pag pamamana sa gabi, napaka-easy mga kaspero. Yung mga isda, maamo, pero depende rin sa diskarte. Dahil minsan, kapag nag-ilaw ka, na nasa taas ka pa lang, lumalayo na agad yung mga isda, lalo na yung mga malalaki, like talakito or yung mga tugso. At kailangan, doon na tayo sa ilalim mag-ilaw, mga 2 to 3 meters na lang bago tayo mag-ilaw para surprise yung isda mga kaspero. At saka dapat, doon tayo sa may agos na parte para makakahuli tayo ng malalaki. Pero pag nasa mababaw lang kayo, talagang patay talaga yung flashlight. Talagang bago kayo sisisid, tsaka mag-ilaw. At sa day dive naman, tamang hintay lang mga kaspero. Ambush yung gagawin natin. Pero minsan naman kasi, lalo na pag may mga bait, maraming mga pelagic. Yung mga king mackerel at saka yung mga laking city dahil nandun sila sumasama sa mga bait. Dahil yung mga bait, yun na rin yung mga kinakain ng mga pelagic na isda. Kaya parang hindi rin naman easy sa araw at hindi rin easy sa gabi. So patas-patas lang talaga mga kaspero. Kaya lang, tiyagaan lang talaga sa pag-dive para makarami. Kaya sa ating mga kaspero dyan, dive safe tayong lahat mga kaspero. At gaya ng sinabi ko sa ating last video na sa latest video natin, pag may nag-comment na magpo-shoutout, mag-shoutout na tayo mga kaspero. At dahil dito ko binabase yung mga shoutout natin. So ito yung latest upload ko 3 hours ago. So may mga nag-comment na at nag-edit ako ngayon kaya shoutout ko na ito mga kaspero. So unahin natin si Charlie Paredes, ayan, shoutout. Kay Eddie Muradas, kay Rodrigo Dihumo, ayan, shoutout po. Kay Alexander Sedelia, ayan. Kay Fideric Tirado, shoutout. And then kay Rain Joseph Candido, shoutout sa Bagong Barrio, Caloocan City. And then kay Joben Celos, ayan, shoutout. At sa Celos family o Binangonan Rizal, ayan, shoutout sa inyo dyan. Kay Eduardo Yonson, kay Tribong Maligalig Official, ayan, shoutout from Italy. Kay Gudo Oleva, ayan, shoutout po. And then kay Leopoldo Orsal, ayan, shoutout po. Kay Joel Rosales, kay Steve Obias, and syempre kay Sir Bobby Gaba na nandyan lagi sa ating video nag-aabang, kaya shoutout sa sir. And then kay Chris Real, ayan, shoutout.
At yun lang mga kaspero, yung mga nag-comment na papashoutout. Kaya sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment na rin kayo para sure full na may shoutout ko kayo sa next upload natin. Kaya bye-bye! Have a great day!